Nitong nakalipas na taon, iba't ibang kaganapan ang nangyayari sa bansa, lalo na sa sektor ng agrikultura. Pero kung babalikan natin, ang isa sa kinatakutan at pinangambahang balita ng publiko noong 2017, lilitaw na pagdating sa sangay ng agrikultura sa bansa, ang avian influenza o bird flu outbreak ang isa susumugat at nagbigay ng malaking problema sa Department of Agriculture. Nag-alala at natakot ang poultry owners at maging ang mga mahilig kumain ng manok. Nang i-anunsyo ng Department of Agriculture ang paglaganap ng avian influenza type A sa San Luis, Pampanga noong August 11. In the case of San Luis, we have completed the culling operations in farms which volunteered to have their fowls culled for maybe as their way of contributing to our effort to contain the virus, and also because of the problem of how to bring out their fowls and the products out of the 7-kilometer range area. Dahil sa takot ng ahensya na humawa sa tao at iba pang hayop ang nasabing virus, itinigil muna ang paglalabas at pagpapasok ng mga manok sa mga kalapit na lugar sa probinsya na aabot sa 7-kilometer radius. Biosecurity experts of the department have also recommended that we will amend the earlier lifting of memorandum circular, which prescribed the guidelines in the lifting of the ban, specifically on the issue of balut eggs. The amendment will now allow fresh balut eggs coming from areas outside of the 7-kilometer radius to be shipped outside of Luzon. But this will the farms will undergo strict veterinary inspections before we will allow them to ship fresh balut eggs. There will be thorough inspection by our biosecurity experts, and the balut eggs will be packed in such a way that it will contain certifications from our biosecurity experts certifying that this came from farms which have been inspected and cleared of any disease, specifically bird flu. Ginawa ito ng ahensya para matiyak na walang paggalaw na mangyayari sa mga manok, itlog at iba pang poultry products sa loob ng San Luis. Dahil dito, ikinalungkot ng poultry industry ang pangyayari, lalo pa ng pansamantalang iban ng Agriculture Department ang shipment ng poultry products mula sa Luzon papunta sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon kay Department of Agriculture Secretary Manny Piñol, tinatayang 37,000 na mga manok ang namatay dahil sa nasabing virus mula sa 6 na poultry farm sa San Luis kung saan ito ang kanilang pangunahing hanap buhay. As of today, all the birds in San Luis which are supposed to be culled have been culled, and the operation that's ongoing is just disinfection. For San Luis, it is the breakdown. Layers, 331,000. Broilers, 34. I'll give you the total number. 331,150 yung layers. Broilers, 33,930. Ducks, 32,850. Pigeons, 158. Game fowls, 107. Native chicken, 255. And quails, 72,190. For a total of 470,640. Kasunod nito, isinailalim sa state of calamity ang buong probinsya ng Pampanga sa pag-asang agad na maaaksyonan ng gobyerno ang problema sa lalawigan. Ilang araw makalipas naman ang outbreak sa Pampanga ng nasabing virus,
Umabot na rin sa dalawang bayan ng Jaén at San Antonio sa Nueva Ecija ang nasabing virus. Pinaniniwalaan na nagmula ang epidemya dahil malapit ang mga apektadong poultry farm sa Candaba Swamp na habitat ng mga migratory birds mula sa China at may posibilidad din na dahil na rin umano sa mga pag-smuggle ng mga Peking ducks kaya kumalat mabilis ang nasabing virus. At dahil sa sunod-sunod na pagkalat at pagkamatay ng mga manok, isiniwalat ni Secretary Piniol na noong Abril pa lang ay marami ng naitalang mortality rate sa mga poultry farm pero inilihim ito at hindi inireport sa kanilang ahensya. Subalit sa kabila nito, pinayuhan ng Department of Agriculture ang publiko na huwag magpanik dahil handa at kaya namang i-handle ng ahensya at ng lokal na pamahalaan ng Pampanga at Nueva Ecija ang nasabing problema. The virus only manifested itself in 2 areas. Ang ibig sabihin, doon lang kumalat yung virus kasi 21 days eh. Kaya nga confident kami, nung malaman namin ng ganon, confident kami na since na-confine na namin yung area, we could now lift the ban. Kasi ganito ginawa natin eh. Right after we knew of the outbreak in San Luis, it was in the afternoon, it was confirmed to me officially in the afternoon of August 10. I decided not to make the report right away. But that night, I had a dinner with some reporters and you were there, right? Ang sabi ko, i-embargo niyo muna until tomorrow morning at 10 o'clock. Why did I ask for an embargo? Because we wanted to make sure na bago namin mini-confirm na may bird flu sa San Luis, masarado muna namin yung San Luis. So ganun ang ginawa natin, in-establish muna natin overnight. The quarantine stations were established, PNP personnel were assigned to the area, 12 quarantine teams were deployed, sinarado natin yung lahat ng mga kasada. Saka na natin announce na mayroong virus. Binayaran ang mga apektadong magsasaka na naapektuhan sa pag-quarantine ng DA sa mga manukan. Matapos ang 70 araw o 3 buwan, inalis na rin ang quarantine at idineklara ng tapos na ang bird flu crisis. Hindi man maiiwasan ang mga ganitong pangyayari, umaasa naman ang publiko na gagawin ng pamahalaan ang lahat ng kanilang makakaya para hindi na ito muling maulit pa. Still in the livestock sector, poultry sector, this afternoon we will convene the Philippine Council for Agriculture and Fisheries because we will conduct a review of our policies in relation to avian influenza. We will conduct a review on how we should handle AI problems in the future. Because obviously, while many people said that we were successful in handling the bird flu crisis in Pampanga, the industry actually suffered because of the very strict measures that we implemented. Now, we would like to reconcile our protocols with those of countries who have more extensive experience in handling the bird flu crisis. Tiniyak din ng pamahalaan na handa sila sakaling maulit pa ang ganitong sitwasyon sa bansa. Para sa Throwback Stories DCRH Year-End Report, Henry Uri naglilingkod sa pagbabalita.